So, what's up guys? This is Airasia at ngayon, meron ulit pa yung bagong video dahil gagawa tayo ng Airasia Philippines Airbus A320-200 na may Puregold Livery. So, bago pa lang yung please like, share, subscribe at kung ang bell notification para update ka sa panibawang kong videos. And simulan na natin. Please screenshot the following template and print it out. At ito na nga po ang Airasia Puregold Airbus A320-200. Yan po. So, na-print na po natin yung template niya. So, ililipat na po natin siya sa cardboard. Yan, nalipat na po natin. So, yung papel niya, kailangan mo nang ipatayo kasi nadikit po gamit ang glue. Folder po ang gagamitin. So, simulan na po natin ang paggagawa.